Alright, good morning to all subscribers. Good morning mga idol. Nandito tayo sa Annex 41 sa atin na morning recreational basketball. So, yun. Nakatapos na tayo ng laro. Enzo, kalaban? Hindi ka ba? Bakit? So yun, masarap maglaro dito sa Annex 41. Napaka-friendly ng mga tao dito. So ito yung kanilang HOA, Community Hall. So yung parking nila, ganda. Meron silang parking ng bike. At yung sa bike, halo na yan sa motor tsaka bike. So pagka naglaro tayo dito, naglaro kayo, kahit mga visitors, yun, welcome dito, napakabait nila. So ito yung kanilang parking ng bike. At minsan motor na rin yung nakapark yan. So ayan. Napaka-organized dito. Meron din tayong sa mga sasakyan naman, ito rin yung parking nila. So sarap maging kapitbahay itong Annex 41. Napakababait ng community ng mga tao dito. Ayan. Yun, pwede mag-park dito pag may dayo. Yan. Yan yung parking. Parking slot nila. Oh, yun, oh, dumating yung aming idol, oh. Yun, superstar ng Thunder. Si Kuya Fernan. So, ayun. Pag pwede kayo sa umaga, pwede kayong maglaro dito. I-invite sila. Pero, syempre, sports lang tayo. Bin! Napakaganda ng lifestyle nila rito. Pag umaga, yung mga girls gusto mag-zumba, dito naman ginagawa yung kanilang zumba fitness. Ayun, oh, ayun po sila. Ingat. Then yung mga kids yan, sila, mayroon silang playground din. Playground ng kids. So very friendly neighbor tong Annex 41. So salamat sa Annex 41 na napakabait na pagtanggap aming mga kapitbahay dito. Una ako. Rex. Last zero. Nakuha sila. Sa
Thank you.